Yan. Oy, sarap. Hindi ko na pa. So, pag ganitong losong, yan, atras kayo sa upuan nyo. So, wag lang kayo kumpiyansa kasi may poste sa gitna. Yan. Wow! Sarap! Wow! Mga sir! Wow! Oh, sumalubong yung sumalubong ahon! May ahon oh! Oh! Tayo master sa likod. Ang tuling. Yo, what's up mga kagwardo? So ito, preparing na naman tayo. Time check 4:55. Usapan namin ng meet up namin is 5 o'clock in the morning. Nakadali. Pero hindi ako aasang darating si Margel ng alas 5 kaya nalit ako. Yan, naka-ready na si Wardo. Ready pa sa may-ari. So, ang ruta nga pala namin ay Antipolo Cathedral. Pag-gising daw si Budol sa road bike niya. Tapos, bahala ko naman kasi malapit ka masyado yung mahabang parang. Yun yung viral ngayon eh. Laging viral na destination, mahabang parang. Mahaba daw nga ahon doon kaya subukan natin. Budget! Yo, what's up? Alright. Nandito na tayo sa Makati Avenue. Malapit-lapit na tayo sa next kanto, next intersection, Buendia. Doon tayo magkita sa may Petron. Dito yung meet up namin eh. Wala nga. Yan, dumating na si Budol. Sid! Wala eh. Ilis mo Sid. Baka nag-ikot lang yan, baka dito na yan kanina. Babaksin na kami kasi hahabol na lang daw si Ed sa Antipolo. Kasi nakatulog daw siya ulit. Siya yung naging budol ngayon. Nagantihan to eh. Budol kasi nagintihan tuloy. So lipat ko nga pala to. So ito yung sinasabi kong dual manual. Mag 50 tit nga pala ako kasi naka road bike siya. Babanatan ako nyan. Okay. Ayan, targis na yan. Tumira na ng bahagya to. Kaya tayo dito, tatawid tayo pababa ng Idza. Kasi ito, papuntang Baclaran. Yan, nakalagay naman oh. Baclaran, Cubao, C5. Yan. Ahon tayo. Oh, titi oh. Road bike ka ha. Kinata ko ah. Baka alam mo ah, sige. Hindi kita pa. Ano? Pangit! Saan ka? Saan yung road bike ko? So yan, Idza. Bababa kami ng Idza. Tapos babaybayin namin yung Idza. Hay! Hiningal ako dun ah! Ginusto mo yan eh. Babaybayin namin yung Idza hanggang crossing. Post crossing yan ah. Tutuloy na hanggang
Antipulo. Delikado to dito. Yan. Nakatabi na tayo ng isa. Babanat na tayo. Okay, recharge muna kami ng tubig kasi hingal na. Matindi vision ito. Ha. Di pa tapos ang rides, nagpupunas na. Gago! Habang nagpahinga kami dito sa Tikling Rotunda, nagmimerienda kami, nagkakape kami ni Jill Swan Budol. Yun nga, naabutan kami ni Master Ed Torres at tatlo kaming ahon papuntang Antipulo Cathedral. Let's go! Alright, agoralo na kami. Ahon na kami sa Antipulo. Yeah. Shout out sa inyong lahat. So kasama ko si Master Ed, si Jill Swan, siya yung naka-road bike sa amin ngayon. Lakas ko. Nahul. Okay, let's go. Mga 30 tayo, hindi na masusunod yung usapan namin. Bumaba na si Margel ng 34. Ang tinutukoy ko dyan mga kagwardo ay yung usapan namin ni Margel. Usapan namin kung sinong tutukod papuntang Antipulo Cathedral ay siya yung manlilibre sa amin sa Manginasal. No? Siya magbabayad sa Manginasal. Kaya sa usapan namin kasi 50 tit. So yun nga, dahil nakatubay siya, ginawa niya is binaba niya sa 34. Kaya is naka dual manual tayo, kaya binaba ko na rin sa akin ng 38. Kaya hindi naman ako malugi, may isahan ako. No? Tuloy pa rin yung usapan kung sino yung tutukod, siya yung manlilibre ng Manginasal sa Antipulo Cathedral. Tara, antabayan na natin kung anong mangyayari, kung sinong tutukod sa amin. No? Yan. Right set. Sana yung dalawa. Andun sa likod. Pangalawang hahon dito sa papuntang katedral. Ayan. Shout lakas master oh. Brother friend. Yan lang oh. Naghihingalo ka na. Bubugahan ka pa ng ganun kaitim na usok. Pangit ka banding. Gago! So survive sa mga lamang ahon. Kaya proper breathing. Sumakit yung gilid natin. Amoy din sigarilyos. Mga nakaratag. Pangatlong ahon. Bumigat na. Ito yung mas medyo challenging. Mag 2 hands muna tayo. Yun. Ingat ka master. Sabayan ko, Sili. Lalakad ako keso. Kaya mo yan.
Pangatlong ahon, konti na lang. Counter breathing lang. Yun oh. Hindi na natin ulit yung natin. Yan na. Antipolo. Tayo na sa Antipolo. Picture. Pangapat na ahon. Asa lagi? Baby. Nasa likod pa natin din. Antipolo.
Tumukad, libre inasal. Libre inasal. Peace be with you. Peace be with you. Okay. Ano? Okay ka na? Sama mo na yung kaya sa akin. Tapos na daw yung sa akin. Yung sa bisikleta, madam. Donation lang po. Dito isa-submit yung papel na pipilapan mo na maliit. Yung parang 1/4 siya. Patingin ng isa. Yan. Vehicles blessing form. Okay. Vehicle blessing form yan. Namili ka, car, motorcycle, bicycle, tricycle, truck, and others. Donation. Depende na sa'yo. Yun yung amount naman nakalagay. Tapos isubmit na dito. Ikaw na lang isa. Umpisahan na po natin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sino ang makararating sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Amang makapangyarihan, ikaw ang lumikha ng langit at lupa. Sa iyong kapasyahan, ipinagkatiwala mo sa mga tao ang lahat ng dapat gampanan sa daigdig na ito. Ipagkaloob mo sa mga maglalakbay sa pamamagitan ng mga motor na ito ang paglingap sa kaligtasan ng tanan at sa kanilang pagpunta sa gawain man o sa paglilibang. Iyong ipadama na si Kristo ay kasama sa daan bilang Panginoong nabubuhay at nagahari kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. So ito na, malapit na. Thank you. Tayo. Muna para bago mo tayo. Doon, may nasal doon. Yung kinainan natin. Tara, hatian na lang kita. Hatian na lang kita. Wala eh. Hindi ka tumupad sa usapan. Tara. Kain na. Gagot! Okay, dito. Manginasal. Ito. Saan ka? Pupunta ka ng Chowking ah. Ito tao. Ito, walang bakante dito. Dito na sana para makita yung bike natin. So ayan lang, kakain kami sa loob. Wala kami mga padlock. So paano kami Pakita natin yung maglalaro, pero pag tinakbo, wala. Pero pag tinakbo, baka mahirapan tayo. So, dito na lang kami kakain. Sa Manginasal. Wala kasi kami padlock, tapos wala pang bakante din sa Manginasal. Dito na lang kami. Manginasal din to. So, dinuguan para kay mahilig sa dugo, saging,
sabaw, extra rice. Yan, Boss Ed. Ito lang sa akin. Tuyo-tuyo lang tayo. One rice. Yan na, mas visible. Kaysa doon kami sa Manginasal, delikadong bike namin. Baka magiging kapalit ng pagkain namin ng inasal yung bike namin. Kaya dito na lang kami. Wala kaming mga padlock. Let's go! Alright. Tapos na kami dito sa Antipolo. Tara! Next destination namin is Mahabang Parang, Manguno, Rizal. First time namin pupunta doon. Ayan, Antipolo. Dito tayo. Diretso lang to. Kita mo ba? Diretso lang pala ito, master. Oo. Tapos na kami magpa-blessings ng bike namin, tatlo. No? After, ang bike ko ay hindi pa na-blessingan simula nung ginamit ko. Although nakapunta na ako dito sa Antipolo Cathedral 2 times, hindi ko pa rin siya na-blessingan. So, hope matanggal na yung ano natin, pamalasad sa daan. So yan, ang dalawa kasama ko. Dito na kami sa harap ng I-Mall Antipolo. Hop, lalabas siya, lalabas. Hop. Hey, hey. Eh. Ayan. Ayan. Teresa, pakaliwa, Angono, Abila, diretso. Para diretso. Clockwise. SM Hypermarket. Saan na tong lugar na ito? I don't really know. Anong lugar na ito? So yung makulimlim na. Yan po yung makulimlim. Yan po. Ito na ba yung Mahabang Parang? Yeah. Tingin ko yung matinding ahon dito sa kabilang daan, no? Pero pag dito galing sa Antipolo, parang wala na ito. 2.4 kilometer na lang. Tapos wala naman ako nakikitang bundok dyan. So possibly yung matinding ahon sa kabila ng daan. Ito yun. Ito nga. Ito yung Mahabang Parang. Ayan, ano na? Saan si Bodel? 16 minutes na lang. Kanan tayo dyan. So ano na to? Kanan tayo kami. Ha?
Ano na? Yan lang? Yan lang? Yan lang? Ahon ba yan? Hirap ah. Ha? Nako. Nakunat na rin ako. Hirap mag-1han mo sa ahon. Tirahin muna natin bago tayo mag-video. Yan, may mga bikers galing din. Tara. Gumana naman siya. Functional naman si Budol. Rizal dito. Linyari. Yan. Diretso pa rin eh. Diretso pa rin tayo. Yan. Parang palengke ito eh. Yan. Public market nga ito. So dito pakanan tayo dito sa gawing to. Padaan Ming. Hindi ko lang sure kung saan yan. Dito tayo ahon. Dito. Ha? Ha? Palabas ng highway. Wala na to eh. Hindi. Nandito na eh. Wala na to eh. Hindi. Nandito na eh. Wala na to eh. Hindi. Nandito na eh. Baka nandun sa kabila, master. Yung kanina. Yung mahaba doon. Ha? Tapos balik na lang tayo. So, sana wala na eh. Baka yun yung mahabang parang doon. Yung bago tayo kumanan sa highway. Baka yun yan. Hop. Balik ko na. Yes. Babalik tayo kasi dito na dito. Parang yung mahabang parang kanina. Bago kami kumanan doon sa highway. Alright mga kagwardo, as you can see, yung mapa na yan, yung picture na yan. So kumanan kami dyan papunta sa mahabang parang, which is barangay pala yun, no? Yun barangay pala yung tinuro ni Google Maps sa amin. So dapat diretso lang pala tayo. Yung tinutukoy pala ng mga bikers na mahabang parang ay itong nasa Manuel L. Quezon Extension. So malayo pala to sa mahabang parang na barangay pala yon. Since first time kasi namin, galing kami sa Antipolo Cathedral, nagpa-blessings ng bike ni Budol. Yun din ang gusto niyang puntahan. So dumiretso kami sa mahabang parang na laging viral, laging napag-usapan sa Facebook, no? Mga share sa bike community groups. So ang nangyari, yon, dinala kami ni Google Maps sa mismong barangay, mahabang parang. Napakalayo nung tinutukoy nilang mahabang parang, yung ahon mismo. So kapag nagbabalak kayong umahon sa tinutukoy nilang mahabang parang na yon,
ay huwag kayong dumaan sa Antipolo Cathedral or Antipolo mismo, no? Kasi ang mangyayari doon is reverse na yung mangyayari. So, lusong na lang tayo ng lusong nun, papuntang Mahabang Parang. So, yun ang mangyayari sa amin dito. Alright. Tapos na kami dito sa nag-picture dito sa Pueblo Anguno. So, ang gagawin namin ngayon na ruta is dadaanan namin yung hindi namin nadaanan na Manuel L. Quezon na route na kalsada. Ilulop na namin pauwi. So hindi na kami babalik sa Antipolo para maranasan namin yung kalsada ng Mahabang Parang, papunta sa Mahabang Parang. Dito yan. So tara, let's go. So ayan, as you can see, 27 km pauwi sa trabaho. Didirekta na akong trabaho. Hindi na ako uwi ng bahay. Trabaho tayo diretso. Masipag tayo. So ito na yung Manuel L. Quezon na extension. Ito yung tinatawag nila Mahabang Parang, bagong bike destination. Sikat ito ngayon. So since na galing kami ng Antipolo, hindi namin ito nadaanan, kaya dadaan kami dito. Ilulop namin pabalik sa Makati. Time check nga pala, 11:23. Dito Mahabang Parang, Dumsa. Ito na nga. Ito na yung kalabasan. Ito rin Mahabang Parang. Ito nga, Mahabang Parang na yan. Ayan yung pipicturean natin. Ito siya dia. Hi, te. Ito nga, master. May sinasabi si Budol eh. Ano sabi mo? Patag ba to? Aba. Di ba pumitik yung tuhod mo? Gusto mo ako pipitik? Ha? Bago yung crankset niya. Buko juice tayo. Pre, mag-hydrate na naman tayo. Okay. So, tapos na kami. Tapos na kami sa mahabang pahinga. Nakapagbuko namin. Ito nga yun. So at least naranasan namin kahit palusong lang. Yun. Dito tayo. Ganun. Sarap. Hindi ko na pa. So pag ganitong losong, yan, atras kayo sa upuan nyo. So wag lang kayo kumpiyansa kasi may poste sa gitna. Yan. Wow! Sarap! Wow! Muna sir! Wow! Sumalubong yung sumalubong ahon! May ahon Sorry master, sa likod. Ang tuling.
Ingat kayo ha. Ito yung dito pala, master. Oo. Ito pala yan. Napicturan. Yun. Tama lang yung daan namin dito. Hoy, ingat ka. Preno mo. Delikado kasi yung preno niya. Pero malakas naman loob nito. Tabi pre, huwag ka masyadong kita. Umarurot yung mga kotse. Ayan. Hindi naman pala nakaya niya nga ang lusungin yung kanina, yung matindi doon. So ito pala yung medyo may katarikan din. Okay, gulat ako. Pump mo lang. Huwag mong pigayin ha. Baba. Parang bitukang ahas to ah. Bitukang ahas to. Master, picturean ko to. Dito. Ito pala. Naisip mo nang nag mountain bike ka na lang. So ito yung matindi dito sa Anguno, Rizal. Yan, papuntang mahabang parang. Yan. Ang ganda ng view. Ayan. So time 6 12:59. So wala una na. Ayan. May naispatan tayo. Lulusong. Kakayanin. Yun ha. Ubos brake pad mo. Parang Timberland to siko ng Timberland. Parang siko ng Timberland, master. Yung matanyag na Timberland. Yung may net. Ganito yan ganito. Tama yan, pag hindi kaya, huwag niyo nang pilitin. Ha? Pumicture lang muna kami, kaya tumira ng hinto. Tara. Ayun na naman mga kagwardo, may error footage na naman tayo, no? Hindi talaga may iwasan yung mga error na yan. Lalo na kung pagod na tayo dahil sa init, no? Ito nga, no? As you can see, naka-zoom in yung ating camera. Hindi ko na ibalik kanina mula sa pagkaka-zoom. So, mga siguro naka times 4 times yung zoom niya. Napaka malas-malasa naman. Maganda pa naman sana yung lusong dito, pa curve. So hindi ko na ipapakita. Ingat na lang tayo sa mga poste na nasa gitna. Ayan po. So hindi ko na ipapakita ng buo dahil pangit. Ano? So, kanan. First ba yan dyan, master? Sa part na to mga kagwardo, sobrang nanghinayang talaga ako sa footage na meron tayo dito. Dahil ito na yung pinaka magandang adventure sana namin.
Kaso nga lang, wala tayong magawa dahil nakalimutan ko talagang ibalik sa normal yung zoom niya. So, naka-zoom siya. Kaya yung kuha niya is limited masyado. Napaka-cute. No? Napaka-swerte. Huwag natin sabing malas, swerte yan. Sayang nga lang na swerte. Napakagandang adventure na to dito eh. Kaya pangit pag ipakita ko ng buo. Madam, excuse me, saan yung pulse dito? Pero ganyan bang tubig nito? No? Sa pulse mismo? Sa pulse, malabo din? Ah, dito lang. Pero yung pulse malayo pa? Narating ko po. O, diba? The power of tanong-tanong. Yan palang pulse, oh. Tara! Private yan. Doon, oh. Thank you, ha. Thank you sa pagturo ng tahan. Sakyan mo. Mababagalan tayo yan. Hello! Nakapanligo na kami. Yan, lumulubog ng dalawa. Yan, si Master. Talo sila sa akin. May pangontra sa katol ako. May pangontra ako sa kate. Uy! Kalimutan ko, hindi pala waterproof. Buti ko na iloblob. Ito pala yung waterproof. Ito pala yung waterproof. Hindi pala itong cellphone. Muntikan ko na iloblob. Picture. Picture yan. Ready, 1, 2, and. So yan nga lang, may mga lokal na liligo sa taas. Hi! So yan, may tubig. Siguro magbanlaw tayo dun sa falls mamaya. May falls dun eh. Dito sa taas na to. May falls dun. Saan na yun? Nagtago na sa bato. Hindi ako susuko! Hindi ako magtatago! So, lipat tayo dito. Mag-adventure tayo dito sa ating sana hindi ito tatagusan, hindi masisira yung waterproof natin. Okay?
presko yung tubig na yan. Yan o, puting-puti yan. Oh, lamig. Galing talaga siya sa ilalim ng bundok. Tuwan-tuwa si Master. Oh. Gusto mo, Master, ipunin mo. Lagyan mo ng ano dyan. O, palaliman mo. Oh, naman tayo dito. Palaliman mo dito. Ilaw yan maya maya. Lalinaw talaga yan. Lalabas lang naman yung Hindi natin ang labasan. sa Mindanao, ang ginagawa namin para maglinaw yan, para malabas yung ginagawa namin. Para yung iyang ano na yan, lalabas. Para pag ginanyan mo siya, hindi siya iitim ulit. Si Budol. Tulala si Budol. Tinabunan nila yung ilog. Kaya gagawa kami pang ano dito, pang banlaw. Madumi na yan eh. Binulabog nila sa taas. Yan. Kumuti na. Paano natin paunti-unti. Malalalim. Mga bato-bato. Ako bahala, Master. Videoan mo, Master. Nahanap kami ng tabo para sa pambanlaw namin. Naghanap si Master Guardo. Masyad tao na ano. Pasok ng tabo. Doon talaga, sisirain yung ginawa namin. Hello. Tabo na kami! Ito yung tabo ko dati sa bundok pa ako. Yan. Sample natin siya. Ganito yung magtabo ko dati. Panay ko mo sa akin. Oo. Utas nga lang. Yan o, tignan nyo, linaw, di ba? Yung di-highway namin na ginawa. Yan, di-highway namin. Galing yan doon. Sa taas doon. Dito, ako. Talagyan mong tubig yan. Pwede inumin yan. Dali. Tapo natin ito. Malinis. Ano? Ano ng tubig mga master. Kaya humihigit na nga po dito. Utang sila nga. Ano yan? Paluto? Oo. Parang ulo. Dito na. Tubig yung ano, pagluluto na. Tubig? Ang? Ha? Ang lulutuin? Pero katak. Okay na yan? Hindi pala siya nagsasalita. Wala. Kaya pala hindi ako sinasagot. Yeah. Titin pala siya, para pala siya si Budol. Hindi pa? Opinion ko ron. Yung busit. Yung mas busit. Iitim yan dyan. Oh, ada. Tatalo na kaya ako dyan. Wah. Ramdam. May tabo lang tayo. Sarap. Kaya yung tubig na yun, healing din. Healing din yan. Siyempre, pag ano yan. Inumin mo, pre. Nainom to. Ha? Liguan mo ngayon siya. Oo. Liguan mo siya. Yun, inom niya oh. Mineral yan. Pero luluwa niya, hindi pala, fake. Sa prank. Malaking tayo doon. Tayo mga aso doon, nag-aago yung mga aso doon. Pakita mo, may gulong nga pala doon. Wala, malinis siya. Kanina pa nakalubit yun dyan. Kasi yung hindi pinagpaplanuhan nila. DIY lahat kanya. Hirap, diba? Sabi ko. Ito na lang, shampoo at sabon. Wala, bumili tayong shampoo bago tayo pumunta dito. Wow! May tabo ako! Huwag ka dyan, bakit? Bakit yung pumatong ka po sa
Ayan, refresh na kami. Recharge na recharge. Matapos ang Epic Adventure. Ayan, si Master Ed. Tapos namin mag-tampisaw dun sa Batis. So may nakita akong bota, may ano dito. Yung galing sa bundok mismo na tubig. Kaya gumawa kami ng kunting. Parang ano siya. Para maipon yung tubig. Ayan. Mineral. Natural mineral. Napaka-presko. Yan ah. Woo! Lamig. Grabe. Refreshing. So ito talaga. Napakalinis niya. Yan. Galing. Napakalinis. Kaso nga lang. Napanhuli na namin napansin. Ang gulong ni Master na. Yan ah. Nasapatan pala. Pero okay lang yun. Kanina pa din naman na nakababad yung gulong niya. Kaya malinis na rin yun. Master, enjoy na enjoy. Nakita niyo naman yung mga locals dito. Taga dito lang din sila. Enjoy na enjoy sila sa Batis. So hindi na kami nakisali doon. Pwede kami may ano daw dito may falls. Kaso nga nandun sa nakausap ko yung isang locals. Siguro hindi niya masyadong estimate. Mga around 2 kilometers pa daw paakyat. Lakarin mo lang yun tapos madulas yung ano, may dala kaming bike. Hindi naman namin pwedeng iwan dito yung bike kasi delikado rin, no? Baka maglakad kami po. No? Hindi naman namin sinasabi na ganun sila dito, pero siyempre hindi lang din naman sila lang nandito, gagaya namin may dayo din, no? So yun, nag-iingat na lang kami. So ito mga kagwardo, tapos na kaming magbihis. So babalik na kami, bababa na kami, nandun na silang dalawa. Iniwan na nga pala ako. Tara. Kasi may mga pasong malalaki. Yes! Let's go! Okay. Yo, what's up mga kagwardo? So this is Gwardo Bikers again. So yun nga, so, galing na kami dun sa Batis. Naligo kami with, of course, yan, dalawa, si Master Ed, Jelson Budol. Ang plano lang talaga namin is mahabang parang Antipolo, tapos mahabang parang. Ang problema ng pagbalik na namin dito sa may San Isidro Angono, Rizal, may nakausap kaming locals na meron daw Batis doon or falls, kaso hindi kami pumunta sa falls. Yan po, San Isidro. Ito pala yan, nakalagay this way. Yan yung pinaka pangalan ng ano, May Puso Eco Garden. Yan, dito sa Sitio Labahan. Ilan yan? Sitio Labahan siya. So libre, wala pa siyang entrance. So pag gusto nyong pumunta, kaso nga lang kailangan nyo buhatin yung bike nyo para makarating kayo sa falls mismo, yung sa Saya Tabusay. Bye-bye. No? Ito yung matinding ahon dyan. Yan, nakikita nyo yan, matinding ahon. Papunta yan doon, papunta sa mahabang parang. Ay, yung bundok na yan, papunta yan sa mahabang parang, no? Yung mahabang parang na sinasabi nila is barangay. Kapag i-search nyo yun, dadalhin kayo dun sa barangay mismo. Kagaya na nangyayari yan, nangyari sa amin. So wala naman pala yan dun, wala naman palang magandang view sa mahabang parang. Ang tinutukoy palang magandang ahon pala ng mahabang parang na rides is itong dito sa may San Isidro Angono, no? San Isidro Angono, Rizal. Dito yung matinding patayan dyan na ahon. May crossing parang Timberland, Timberland, yung sikat na kurbada sa Timberland na madalas may nadidisgrasya. Yan, ganun na ganun yung kurbada.
yan, kapadaan kayo dyan, pabalik dito. Hindi kasi kami umahon dito, hindi kami umahon dyan kasi galing kami sa Antipolo Cathedral. Kaya nakaligtas kami sa ahon na yan. Kaya rin na lang, lusong na lang, walang ahon. So ang sarap ng buhay namin. Kung gusto nyo maranasan to, mag-picture lang kayo dito sa bundok na yan. Ang gagawin nyo, galing kayo Antipolo para lusong na lang ng lusong. Okay? Tapos dito na kayo, dumaan kayo dito, maligo kayo dyan, maligaya ng ginawa namin. Okay? Let's go! Going back to Makati na. Namumulaklak. Parang may ano, master ah. May paparating na naulan ah. Yan oh. Ang problema lang sa ulan, kaysa doon naligo tayo, mababasa yung gamit natin. So ito na yung kagandahan dito pag galing tayo sa Antipolo, magmahabang parang tayo. Puro lusong. Oh. May aso! Wala si Bodo. Nagbagal. Maging TV yan, madala na yan ngayon. Yun o, sa ati o. Lusong. Puna natin sa ati mo lumusong. Ganda. Trino ba tayo? Trino ba tayo? Oh, may buhangin. Dahan-dahanin. Oh. Galing natin. Kalkulado. Mabuhangin. Mag-ingat sa lusong pag may buhangin. Delikado yan. Bakit? Nako! Yan ba? Dito ka. Ha? Ahon ba yan? Kaninang kataha, sabi niya, bakal. Ayong bababa, ahon ba yan? Ahon na lang. Ahon ko, dapat kung mapagamit ka. Hindi ka makakasakay sa amin, pagkaganyan lang. Pagkakala ko eh. Nako, delikado ka dyan. Nangyari sa'yo? Seryoso ba yan? Sarap. Pumidal ka. Gusto mo pati sa bahay mo eh. Hatid kita. Nabagal pa kami ha. Uy, bato to. Ito, talaga hindi kami mabibitin ito. Ayan. Lang hiya ka. Hindi na yan. Wala na yan. Pumital ka na. Ha? Iangkas mo na lang? Tapos ako magbit-bit ng bike niya, no? Hawakan yung bike niya. Huwag ka dito, kaya may butas, oh. Yan. Oh, sumabit ka na. Yan lang, sa linyang puti. Ako malanganin dito pag sumama ako dyan sa butas, oh. Butas. Wala yung bitin ko sa una. Okay. Boat is dead.
Kala mo, okay lang eh. Ha? Putik lang na okay lang. Oo nga eh. Kung TikTok, kahit pa itulak ko, simula hanggang dulo. Alas na ako. Master na. Hingal na ako. Sumakit gilid ko. Sumakit gilid ko. Makaubos ng lakas eh.